Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang ating audio para sa room number 2226. Ang kasinan, let's play Small Monopoly! I'm ready. Number 23. Gawin po natin ang number 23 para sa ating second winning number. I'm ready. Number 9. Our official winning combination for our 845 meal draw for today are the numbers 23 and number 9 are the numbers 23 and 9 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nagdadalaw at ito na po nagtatapos ang pangatong steel draw. Ako po muli si Jerry Ortara. Lagi po natin tatandaan, isa so hindi mo sa pag. Maraming salamat po.